Welcome back here in Wake Up Ilocos. Ayan, partner, natapos na naman ng isang oras ng impormasyon at saya. Ay nako. Siyempre. At bago po tayo tuluyan magpaalam, would like to thank the following na mga tumulong sa season ender natin ngayon. Marami tayong dapat pasalamatan para sa ating season ender episode. Yeah. Of course, nangunguna po dyan ang Playa Tropical Resort Hotel dito sa Curimao. So pumunta rin kayo dito at nang makita din ninyo, see for yourself kung ano ang ganda na nandito talaga sa Playa Tropical Resort. Dahil ako talagang napawawa ko. Talagang... Babalik ka ba? Yeah, babalik ako. For sure. This is not the first and last time na makakapunta ako dito because I'll definitely be back for more. Kaya kung gusto po ninyo ng information and for reservations, just call the numbers 0917-5700223. Ayan, tama ba yung sinabi ko? 0917-5700223 or 077-670-1211. Ayan, at you can email them at playatropical@ymail.com. And you can find them online at www.playatropical.com.ph. And sa Facebook, hanapin nyo lang sila, Playa Tropical. Ayan. And syempre, gusto ko rin pong batiin si Dr. Joy Velasco. Hello, Doktora. Thank you so much. And of course, I would like to thank GEO Contact Lenses. Ate Tanya, thank you very much. Right now, I'm wearing the Super Angel Gray na binigay niya. Yeah, sobrang thank you talaga. And if you want to order contact lens then, you can visit her Facebook account, Tania Angel, or you can visit her website, iceprincess.multiply.com. And I would like to say hi kay Jerome De Peralta. Lagi na kitang binabati mula yata sa kalagitnaan hanggang sa season ender episode. Hello, Jerome De Peralta. And hello kay Mommy who's always watching my shows. She's my #1 fan. And Mark! Mark! Si Mark! Mark your words! Mark! Jim. Hindi. Mark! Happy birthday! Ayan. Mark, ang ating napakakisig na cameraman. Happy birthday to Mark. you. Happy birthday to And of you. course, not to forget, Siyempre. yung director. Yes! Belated happy birthday sa ating director. And syempre, birthday din ni Roxy. Ayan. Happy birthday. Happy birthday sa inyo lahat. Ayan. Syempre, masaya ang kanilang mga birthday dahil marami silang mga kaibigan nagmamahal. At yan, may sinesenyas yung baby Jed yata dyan. Wow. Birthday niya, wow, kaya pala forma siya ngayon. Kaya pala gano'n, napaka-forma niya ngayon. Ayan. O, diba? Birthday mo ba talaga? Sana Hindi mamaya lang. makakatch kayo ng glimpse na itong napaka-cute at napaka-adorable na little baby ng Core TV. Ayan, si Jed! Papa Jed! Ayan, and of course, maraming salamat po sa lahat ng mga nanunood sa aming mga shows dito sa Core TV. Asahan po ninyo na patuloy pa rin kaming magbibigay sa inyo ng mga episodes at ng mga segments. Abangan po ninyo next season. Marami tayong inihanda para sa kanila na talagang... Mas lalo pa natin paiigtingin at saka pagagandahin ang ating mga Syempre episodes naman. na darating sa second season natin. Kaya I would like to thank everyone from Norte hanggang Pangasinan. Yun. Buong Ilocania, maraming salamat po. Sana sa susunod, hindi na lang Ilocania makapanood sa atin, kundi buong Pilipinas na. Ayan, at ikaw naman, Wayne. Ito, may mga greetings ako kasi season ender naman na natin. Yes, talagang Gusto kong gagamitin i-greet mo. sila kasi marami nagpapag-greet sa akin, nakakalimutan ko lang sa mga past episodes natin. Ayan, I would like sige. to The floor do the is following. yours. Hi and a happy viewing to my mother-in-law. Kasi siya yung nagbabantay kay JJ. Thank you for helping us taking care of the baby. Hi JJ! Tsaka, and to my loving wife Victoria, I love you so much. Talaga. Tsaka ito pa, to the Core family, to Marnella Commercial Complex, to the staff and crew of the Core TV, mas especially kay, of course, Haba kay, talaga ng listahan mo. parang mag-e-exam eh. Kay Oo nga. Ma'am Rochelle Agatep Core, the CEO Yes, of the thank Core you so TV10. much, Ma'am Thank you so much, Rochelle. Ma'am. Thank you. And of course, once again to Cedric, belated happy birthday. Tsaka yung mga kalaro natin ng Dota dyan kung minsan sa mga taga-core, sina Jeremy, sina Jem, sino pa? Si Jed, si Jason, si Daryl, tsaka yung mga naglalaro rin ng prototype. Happy birthday pala sa anak ni Russell. Oo. Happy birthday, Di ba anak. nag-i-invite nga siya? Oo. Si Maring Patricia na... Aziz! Yeah. Si sister. Sister! Alam niyo ba, Diyos ko, hindi ko alam. Ligid sa aking kaalaman, matagal ko na nakikita si Russell. Best friend ko pala nung elementary, yung misis ni Russell. Si Frida. Hi, Frida! Hello! Punta lang kami sa bahay niya nung isang gabi. Yeah. Tsaka ito pa, to my UNP family. Ayan, happy viewing to the people of
OSA, headed by Dr. Arce. To my boss, Ma'am Lourdes Lianes, and the members of CCPA, sina Luther, Richel, Joel, and Sige, yung mga take iba your pa. time. Okay lang. Ayan, I would like also to greet my bandmates sa UNP Millennium Band. Ito, namely, kasi nagpapagreet talaga sila. Pasensya na kayo. I would like to take this opportunity. Eugene, Dennis. Oh, may mga sinisenyas sila. Sige, batiin mo. Ayan, Oh, Eugene, sige. Dennis, June, Porong, Jessie, Leo, Charito, Leslie, and the other female girls like Ate Ming and Yeah. Manang Flor. Congratulations pala kay Kuya Leo ha. Sabihin mo sa kanya manood siya. Congratulate ko siya kasi napakagaling niya. Nag-conduct siya nung UNP choir nung sumali sila sa Alam mo, magaling Solidarity. talaga yan. Yes, super. Ang galing. Bet ko nga yung UNP na manalo nun eh. Yun yung gusto ko yung pag-play na ng mga sax kung kwan. Kung Pag-play mga niya ng tanghali, sax, oh. nandun kami. Parang careless Sarap-sarap eh. whisper, oh. Tsaka ito pa, the bridge band dun sa mga nag-cater sa amin nung kwan, nung mga live acts namin. Yes, Alright. oo. Tsaka sina Cesar and family, Ryan and family, Erickson and family, Tope and family, Angel and family. Tsaka catch up the shows here in entire Ilocandia. You may want to log on to www.thebridgeband.webs.com. Wow, so siya Ayun. ibang level na talaga. Yeah, of course. Andito rin yung the Vertigo Band. Hi to Berna and Russell of San Juan. To the people of Santo Domingo, happy viewing sa inyo lahat. Ayan. Alam mo Christmas kasi na eh. season ender na kaya talagang pinuno mo yung Ayun, listahan mo, oo no? naman. Tsaka, napakabitin ng greetings Tsaka, ko eh. malapit na yung Pasko. Kaya kailangan magpalamig. Ay, Merry Christmas sa inyo magpapamigay. lahat. Advance Merry Christmas sa inyo lahat. To the people of Santo Domingo, happy viewing sa inyo lahat. At saka doon sa most especially sa Barangay Baconero, hi sa inyo, hi sa mga kabarangay ko diyan, yung mga avid viewers natin ng mga Ayan, kabarangay lagi ko. nila Kasi, tayong pinununood. Ayun, Ayan. lagi pag nakikita nila ako eh. Uy, next time naman pag-greet Uy, si Wake Up Ilocos. Uy, si Ayun, Wake Up Ilocos. Pag Talagang ganun lagi. pumupunta nga ako sa market, ayun nga. Ay, Wake Up Ilocos eh. Hi. Ako Discount. wala nakaka-recognize. Nagdi-discount ako sa mga binibili kong gulay kung gano'n. Ayan, yun yung Especially kaya advantage pag sikat. sa kapitbahay ko si Christian and family, Glenn and family, and Mia Bautista of, ayun, Pangdanata. Sabi ko na meron pa sa likod eh. Meron ba yan? Extension, ayun no. Sir Maribel Takbas and family, Sir Lauro Takbas, and Ma'am Jolie, hi po sa inyo sir, ma'am. Tsaka, eto, Max Shine Carwas, located at National Highway, Santo Domingo, Ilocos Sur. I would like to thank also RJT Car Wash, located at National Highway, Cabaruan, Bantay, Ilocos Sur. Thank you to Atelet for nilinis na yung sasakyan ko ng libre. Maraming Talaga salamat. lang. Tsaka wow. sa Kimos Internet Cafe, located at Ayun, hi kay Bombs tsaka kay Deo. ayun, Tamag, Vegan City. Ayan, sina Joms, J-Lord, Barksman, and Jesse. Sa inyong mga pamilya, hi na rin sa inyo lahat. Ayan. At yung mga Dota boys na naglalaro doon, yeah, make some noise guys! Tsaka, ayun, yung mga nakasama ko nun dun sa Pantay Fatima, yung mga kumpare ni Arman Alalahanin mo, and sige. Jojo. Ayun, hi sa inyo lahat. Tsaka lahat po ng mga viewers natin. And of course, would like to greet Mang Kaloy! Yes, hello Manong Kaloy. Di ba Ayun. birthday niya? Happy birthday every day. And of course, kay Mang Edison. Yes, kay Kuya Edison. Alam Kay mo, Jessel napakatsaga and nila. Oo. Kay Sir GP na Sinamahan talaga yung nila mayaman. tayo. Yung mayaman Oo, yan. nagpapayaman. And of course, we would like to say thank you very much to Jonah and Sam, of course. Our resident chef na si Sam and of Ayun. course, our resident artist na si Jonah. Ayan. Maraming salamat because they're always with us. Lalo na ngayong season natin na ito. Yup. And abangan ninyo, marami pa kaming mga ibibigay. Ano pa? Ayun! Yun, yung biyag ko nga pala, panoorin nyo. oo. Wala talaga. Bilib na bilib ako sa biyag ko. As in. Kakaiba cinematography. Doon ako talagang mapapawaw. Baka magiging nobela na yan eh. Next Nobela. time. Mga Next parang time. teleserye ba? Teleserye. Hindi, basta I like it the way it is na. Ayun. Ang ganda ng biyag ko talagang panalo, superb. Maitatapat mo siya sa mga major shows na napapanood natin, mga That's right. na pinapalabas ng mga networks natin dyan. Ayan. Okay. And maraming salamat po at hi and happy viewing kay Miss Tony Carag, ang nagmamay-ari po ng Playa Tropical. Ayan. And of course, ayan na, dito na yata tayo magtatapos Ayun, dun na. talaga. Dito na. Finally, natapos ng pagkahaba-habang listahan, pero syempre hindi naman kami matatapos na magbigay sa inyo at magpapatuloy pa rin kami na magpapalabas ng mga shows na talagang kapupulutan ninyo ng information at saya. That's Dito right. lamang yan sa Wake Up Ilocos. Ayan. So, Hanggang paano? sa susunod na season. Yes, Dito lang see sa you nag-iisang again. infotainment show sa buong Ilocandia.
Ito ang Wake Up Ilocos! Happy season break, everybody! See you again next season! Bye! Welcome back here in Wake Up Ilocos. I got the magic in me. Every time I touch that track, it turns into gold. Everybody knows I got the magic in me. Your mountain is waiting. So, get on your way. Racial moment yun na magkakaroon. Everybody wants a blast of magic, magic, magic.